Hi guys! Welcome back to my channel. Hello. And it's been 6 months since ako nag-upload ng content ko. Kasi nagkaroon ng problema sa private life ko. Pero right now, we're back. And sana manood ulit kayo ng mga bagong videos na i-upload ko. So, I'm here now in Manila at naka-quarantine ako and this is my hotel quarantine now sa Ortigas. Ngayon kukwento ko sa inyo kung paano yung mga naging process ko from Singapore to Manila ngayong pandemic. And I am an OFW, so yung hotel quarantine namin is free courtesy of the government, of the Philippine government. So panoorin niyo yung mga videos ko magmula doon sa Changi Airport hanggang sa paglapag ko dito and until to my room sa aking quarantine hotel dito sa Winwood Hotel, Ortigas. Ingat! Changi Airport, Terminal 1. Pasok na tayo doon sa door 3 kasi doon lang allowed pumasok yung mga passenger. So here's the Terminal 1 again, which is the jewel on the right side, and this is the Terminal 1. So pasok muna tayo, medyo mahigpit sila, so I need to put down my video. Pupunta na tayo dun sa Cebu Pacific Flight Desk. Here's the Terminal 1, yung dating BC Airport. Ngayon halos walang katao-tao. It's sad because I'm going home, then I'm going to start my new chapter in my life soon, hopefully soon. Already inside the Terminal 1. So yan na siya ngayon. Close yung mga store. Unlike dati na parang open pa rin sila at this time. Pero ngayon, eto, wala kang makikitang open. And then, punta na ako ngayon sa boarding gate ko. Okay, so right now, I'm waiting here na for the boarding gate. So, hindi siya pwedeng gumala. Kaya maghihintay lang kami dito. I think the only flight now is the Cebu Pacific. Here, malapit na kayo pumasok sa loob. So, ready for boarding na. Kailangan ko na isuot itong face shield. Oh, diba? Kaya naka-PPE yung mga mag-a-assist dito sa boarding gate. Ayan sila. At waiting na lang kami for boarding. Pasok na kami sa loob ng boarding gate. Ayan yung pila sa likod. Ayan. Marami din naman biyahe na uuwi. So, andito na ako sa loob ng plane. As you can see, walang masyadong sakay. At layo-layo kami. Moments later.
Here's sa Manila. Check din magbibigay sa yung mga qualities. So, andito na kami ngayon for verification sa OWA. Tapos kung saan hotel kami mapupunta. Yan sila. Yan. Hintayin namin kami. In process. Sa OWA. Kunin ko na ngayon yung luggage ko. Then, siguro dadalhin na sa hotel after. Tara, samahan nyo ko. Kuha tayo ng luggage. Here's the inside the airport now. Walang tao. And not unlike before na parang ang dami nang susundo sa'yo. Ngayon, eto. So, check. Yan, nakita ko na yung luggage ko. Yes, may luggage. Yan na siya. Kunin na natin. 3. So, ang hotel na napunta sa akin is Winwood. So, hindi ko alam kung saan yun. Tara, pasok tayo sa loob ng bus. Tayo sa loob ng bus. Yun, inaayos nila yung mga gamit. Dahil papunta na kami ng hotel. Libre po yung pagkain nyo, breakfast, lunch, and dinner. Tapos everyday, meron din kayong 4 liters na tubig. Pag tinapos, pwede po kayong mag-request ulit. Dial 0 lang sa telepono nyo. Libre po yun. Tapos, so, ang schedule ng swab test nyo po is on July 1. So, anytime po sa July 1, tatawagan po kayo isa-isa. Pabababay po kayo dito rin sa second floor. Yung swab test po, dito lang gagawin sa kabilang room. So wala po kayong ibang dadalhin kundi yung susi lang ng kwarto nyo at saka yung code nyo po sa Balik Pinas. Naka-register na po ba kayo sa Balik? So ayun po, ayun lang dadalhin nyo. Po yung mag-a-avail po ng libreng sakay ng OWA, yung pauwi po sa Luzon, Visayas, Mindanao, susunduin po kayo ng OWA bus dito sa baba sa hotel. Yung mga pauwi ng Luzon, ihahatid sa PITX sa may Paranaque and then magta-transfer ng bus papunta sa mga destination talaga nila. May OWA representative din po na mag-a-assist sa inyo doon. And then yung pauwi po sa Visayas, Mindanao, ihahatid po kayo sa airport. Pagdating nyo po sa airport, doon pa lang po kayo kukuha ng ticket. Doon nyo pa lang malalaman yung mga flight details nyo. Kung anong aeroplano, anong oras kayo aalis. So ngayon wala pa tayong idea. Yung malapit dito, susunduin na lang. Yung magpapasundo naman or magta-taxi, ang inaano lang naming oras is between 9 AM to 5 PM lang po. Paano kung uwi ako ng Fairview City ko yun? Ayun po, pwede kayo magpasundo between 9 to 5 lang. Sa July 4. Pwede July na. 4 na ba? July 4? Ay, July 4. Di ba swab test ang result na? Pag may result na automatic pag may Automatic result na talaga. Kaya pwede magpa-grab. Yes po, yun po. Pag grab, basta grab, taxi, private, between 9 to 5 lang po yung check-out time. So July 4 pala yung... Kasi ang pick-up ng bus dito is maaga. Alas 6 ng umaga, parang yung dating nyo kanina. Ganun yung pick-up ng bus pauwi ng Visayas, Mindanao, at Luzon.
So ayun po, Kabisado ko na yan. ang advice ko po habang nandito kayo, lalo yung pauwi ng Visayas Mindanao, makipag-coordinate po kayo sa pamilya nyo para makipag-coordinate sila sa LGU nyo para itanong kung ano yung mga additional requirements na hinihingi ng LGU nyo. Wala na yan. For the registration sa hotel. Bisaya ka pala. Now, nag-aantay na lang kami for check-in. Ito, yung hotel namin. Ito, for check-in. Siyempre, social distancing pa din. Ayan. Ito. Nagugutom na ako. Kanina din nagugutom na ako. Hindi, ano lang, 1 year lang nandito rin ako. Umuwi ako last year, bago mag-lockdown. Bago mag-lockdown. Okay. Yan, we're going to our room. Ito po yung room niyo, sir. Ah, Tatlo yeah. lang po dito. And then, lagay niyo po dito, sir. Para mag-align sige. and aircon. Okay, thank you. So here's my room. And okay naman siya. This is your room for 10 days. 10 days. Ang breakfast, anong oras isi-serve? Ang breakfast po natin ay 6 to 8 a.m. And then, Magsaserve na ba the sila? lunch is 12 to 2. Pero magsaserve na ba sila ng breakfast? Oo, sige. Medyo gutom na eh. Okay, sir. thank you. So, ito yung room ko dito sa Winwood Hotel. Here's my luggage. Oh, in fairness naman sa hotel, maganda siya. Then, my luggage, need to put here. Yan. And, sana. That's it. Oh, walang magandang view. Okay lang. For 10 days. Okay na. So, hi guys. Eto, nakapag-refresh na ako from the biyahe. So, here's my room for my quarantine room ng 10 days. Okay naman siya. Ito yung sa Winwood Hotel dito sa Ortigas. Here, it's my room. At syempre, ang ating first meal now is the breakfast. Ito yung breakfast nila. Tignan natin kung anong laman. Wow, it's a corned beef and a fried rice. Here's my breakfast. Then paglapag ng plane dito sa Naiya, medyo matagal bago kami pinalabas ng eroplano kasi talagang may protocol na hindi pwede yung magkakadikit na ganun. Then paglabas nyo ng plane, diretso na kayo for the immigration checkpoint. May papipilapan sa inyo doon ng OWA. Siyempre yung mga details nyo, importante yung kukunin nila yung details nyo. Then after nun, diretso na sa immigration officer. Tatatakan nila, tatanungin nila kung OFW or tourist. Then after nun, pagbaba nyo, kunin nyo na yung luggage nyo. Tapos, sa mga nagtatanong kung kailangan bumili kung saan makakabili ng SIM, bali sa bus, nagtitinda yung mga konduktor ng SIM card. 100 pesos isang SIM card. Pero walang load yon. Okay na rin naman na bumili tayo sa kanila kasi tulong na rin natin sa kanila. After nun, pag puno na yung bus, ng 20 capacity yata yun, 20 people, hatid na kayo sa hotel. So, napunta ako sa Winwood Hotel sa Ortigas. At okay naman yung hotel dito. Yung hotel na provided ng government, ang quarantine allowed now is 10 days for the hotel quarantine. Then after 10 days, merong 4 days for home quarantine. But on ang ka 7th day, dun yung swab test.
swab test nyo. And then, dito rin sa hotel, ginagawa yung swab test. May area sila dito kung saan gagawin yon. And before ka mag-check out ng ika-10th day, doon nila ibibigay yung certificate mo kung negative or positive ka. After nun, ihahatid ka na nila. Siyempre, kung ang biyahe kung taga Visayas and Mindanao ka, ihahatid ka ng bus sa airport. Tapos, ipapasa ka na nila sa LGU mo. And then, sa yung mga taga Metro Manila naman or mga taga Luzon lang din, pwede kayo magpasundo sa family nyo or mag-grab kayo kapag malapit lang. Kasi hawak nyo naman yung certificate na negative kayo sa swab test. At yan na nga nangyari this past few days sa pag-uwi ko magmula sa Singapore hanggang dito sa Manila. At ngayon ay day 3 na. At ngayon ako nakapag-video. So yung first part ng video natin makikita nyo is from Singapore to Manila. And then the second part is from Manila until sa mag-check out na ako at makatapos ako ng quarantine. Kaya maraming salamat sa lahat ng nanood ng videong ito. Hanggang to my next video. Bye! Sorry, it's DJ.